Kuyagan dashboard dahil nawala ng aircon. Toyota Avanza. Ito po yung malupit na technician, si Bakla. Waka nga. Making bakla yan ah. Ha? Pag may problema yung mga sasakyan sa aircon, dalhin nyo lang dito. Okay, Buds the Hunter. Sigurado re-remedyoan yan. Upload mo yung mga nakita mong pinagawa. Dapat pinag-upload mo pala. So ka ng dugo eh. Diyan po nakalagay evaporator na sobrang dumi. Kaya ina-assemble na po ni Jan. Naglaon, nakapag-vlog pa walang niya. Vlogger yan. Ito boss, exhibit. Katunayan pinaltan. Ano yung tinanggalan mo ng tape, Pogi? Ito, insulation tape. Ibalikan mo at magtutulo ng tubig yan. Promise. Oh. Kaya binabalik na po ng mag-ama yung dashboard. Dahil nalinis na evaporator, condenser, filter. And then i-install na tong dashboard. Karga ng preyon. Ayos na. Balik na naman ang alindog ng lamig. Paubos na nitrogen ko, hayop. Ito mga kanter, ililigtas na po natin yung mga ginawa natin. Ng 100 PSI. Para sino gagong wala pong tagas, hahanapin ang tagas. Ang gamit niya po ay nitrogen pagliligtas. Hindi ka lang Joy, tsaka sabon. Mukha nang ditata yung kamay ko ngayon. Ayan po, may bisita pa po kami dumating. Special guest. Arturo Cadivida. Ito yung tinanggal kanina, nilinis yung sa may evaporator. So, ibabalik na lang po itong dashboard, yung mga inuyag po natin. After that, Hindi mo anong sasakyan, Toyota Avanza. kakarga na lang ng preyon. Almost done ang dashboard. Hirap lang po magpatama. Patamain. Oil. What's that, Box? Ha? What's that? Refrigerant oil. Refrigerant oil. Si boss. Boss, pero nang susi. Simulan ko ng parating.
Mga legend lang po yung mga tirada na ito ni Baklapan Legend. Kaya pag magpapagawa kayo ng aircon, talagang sulit dito. Since 1996. Ang gagawin niya ay karga niya ng langis yung compressor. Lubricant po ng compressor yan. Nilagyan niya ng lubricant oil yung kanyang compressor. Is uhaw na uhaw po siya. Kaya Parang walang laman yung compressor niya, no? Oo. Okay. After nan, prayer na ay kakarga niya. Prayer. So, magpapalamig na tayo. Ayan na. Kinuha niya na yung tangke ng prayon. 134A. Tagad yung thermostat. Ito po, ay naawakan ko na eh. Medyo malamig na ho rito sa tubo na to. Papasok na to sa loob. PSI supposed to be. Okay.